Hello mga kachapsoy, ayan po, natatanaw ninyo mula dito sa di kalayuan ay ang Pangpang Pier. Sila yung armas na ginagamit sa barilan sa palabas, pang. At ayun po yung sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Ayan po, siya po yung manulong. Ayan po yung pier ng Pangpang Palapag, Northern Samar po. Ayan mga katapsoy, oh, yung kasamahan ko. Hi mga katapsoy. Hello. The next day. Hello mga kachapsoy. Nandito po ako ngayon, kasalukuyan po ako nandito ngayon sa Barangay Kabatuan, Palapag po. Palapag, Northern Samar. So, nandito pa ako, sumama pa ako sa aking kaibigan kagabi. At dito po ako natulog sa kanila. Ngayon po ay maglilipot tayo sa kanilang barangay. So, watch out mga kachapsoy. Mga kachapsoy, kung makikita ninyo, oh, tanaw na tanaw dito yung bundok, isang pinakamataas na bundok po dito sa Barangay Palapag. Ayan po, bago po makarating ng Barangay Kabatuan, binabaybay po ang matarik na na daan po. Yan po, ang daan na po yan, papunta po dito sa Barangay Kabatuan. Galing po ng Palapag Prophet po. So ayan po. Tapos dito naman banda, ito naman dito yung kalsada, daan naman papunta naman ng mga ibang bayan ng karatig bayan po ng Kabatuan, Palapag. Yung Mapanas, Gamay, dyan po ang pagdaan papunta doon. Ayan mga kachapsoy, grabe mga kachapsoy, oh. Ang ganda ng umaga dito sa Barangay Kabatuan. Kaya tinawag tong Barangay Kabatuan kasi maraming bato dito. Mabato yung kanilang barangay, mga kachapsoy. At andito nga, kasabay ng aming pagkakapi at pag-red horse, ito, nagigitara yung kaibigan ko, si Noy Noy. O, kantahan session tayo mga kachapsoy. Morning kantahan session tayo. Ano ba yan? Mahihayin yung aming pargitara. Hello mga kachapsoy, ayan. Yung kaibigan ko nagpa-deliver na ng red horse. Hindi namin kakayanin yan. Ito pa nga, oh. Kagabi pa yan. Yung isa ako lang nakaubos, siya sumuko na. Ngayon, ayan pa, oh. Paano namin kaya maubos yan? 1 hour later. So ayun mga kachapsoy, maglilibot tayo sa Kabatuan. Shoutout, ang gaganda ng mga bahay. Grabe. Malawak talaga yung Kabatuan. Tapos
progresibo na yung mga progresibo na yung barangay, oh. At ayan po yung kanilang auditorium. Ay, may assembly na tayo, mga kachapsoy. Okay. Shout out sa lahat ng mga taga-barangay Kabatuan, oh. Ayan. Ang ganda ng kanilang barangay. Simple lang yung pamumuhay ng mga tao. Ayan. Ang hindi lang simple itong nagda-drive. Pupunta pa kami sa isang farm. Yan. Grabe yun. Ganda. Ayan mga kachapso, yung ano ko, kaibigan ko. Hindi ko po alam kung saan niya po ako dadalhin. Baka maghanap po kami ng ano dito, ng mga kayamanan. Treasure hunting po kasi kami ngayon, eh. Treasure hunting po yung content ng vlog ko ngayon. Yeah mga kachapsoy, oh yeah, break it down. Dagat pala mga kachapsoy, oh. Grabe mga kachapsoy, oh. Ang ganda. Ayan po. Papay nga aga. Papay nga aga. Kabay sa'yo. Grabe. Ang ganda dito. Oh. Ayan. Tapos may duyan-duyan pa, oh. Grabe, oh. Ang ganda. Noy, anong tawag dito? Anong? Ha? Wow, mga kachapsi, ang pangalan ng lugar na to, Dakbatid. What? Ha? Unibits? Huh? Ang ganda, grabe. Unibits. Ayan. Sulit yung punta natin dito sa Kabatuan. Barangay Kabatuan. Ang ganda ng garden, oh. Mga chapsuy. Diyan ako kumukuha ng panchapsuy ko, eh.
pinagkakitaan po dito ng itong ano pier na to dito. Ang dami pong tumatawid araw-araw, hapon at umaga. Ano yan, boss? Ha? Ano?